Ay na. Taday to'y gayam di tupperware kon nga binulod dan. Nagkabilan dati binurnik-urnik dan. Ay na, pingin nagpropurawan. Ay ukis bulong na dagito'y nga. May dalaga ro doon na kiborne. Naggamit ta di tupperware ko inyawid da. Subli da nga manti-mantika, puraw-puraw. Ay na. Ore kitain nyo, si kayong agbubulot, di kay tupulos makabulbolod kanya kon. Ay, baka da araw na kumanay. Kasla ka lamang kukulang sa nga sa may sa ay naapaw bakit. Ay manay, kanya matibas-basol na dita. Punpunasam nga tupperware ditan. Ano ka man, kikitam ane, binulod da puraw-puraw. Naglinis nga naging kabilang dati kan mo na, jubli lang ang kasta lang agbubuot. Pinasaya at atanda ka. Oh. Naapay manay tan, may ramraman na mga maong tanay. Nunubigat ka pa nga gawid ka niya, grabe nga pirmeng. Apo bakit no amumlaeng nagadong ti tao jay palingki bakit nagrigat ni makisinagset no kastoy nga rabi iti pa nagpalingkay rush hour bakit nagaduti ang palingkay. Rason mo lang data, siguro ko napangkaman nagberberok ti pakilig-ligo ka data na. Apo bakit talaga nga nagaduti tao jay palingkay. Ay among nga bakit gayam. Ay nalakay, no chismis, tulog lang, betay bagam, ano nga itulo yun. Ay na. Taman pa ay? Among mo't ka nagbalbaliw ako, hindi ako kaya ti chismis. Diba ako na kanyam, hindi pinasangbay ta ti barutawan. Talaga nga nagpanata akon, madikon kaya ti chismis. Mayat ano, basta bakit Makita mo't nga madi akong rumrumwar lakay. Talaga nga bad ti chismis. Madalas digit epekto na pinay sa nga tao. Talaga madi. So talaga nga idi paspasang bayon tati barutawan talaga nga nagpanataat. Promise ko ti bagi. kanya mo ting promise mo? Ano yung resolution ko na tatta nga 2024 chismis no more. Mayat no mapaypay song day ka nga New Year's resolution mo bakay? Wala kahit Mayat no matungpal mo data nga panata nga kunam nga chismis no more bakay? wala kahit pa talaga nga bad chismis. Di lamaw no matungpal mo day nga New Year's resolution mo bakay? Ano ba? Nakita mo tanak nga rumulumaran. Ay, na. Talaga nga madik kaya tibad. Ay, amo ngay bakay gayam tatay. Oh, Nagatong kita o jay palingkay. oh. Magado ti tao ta. Di napanak di jay natingan bakay. Oh. Ay na. Pero may ti aribongbong dagiti tatao bakay. Nagado ti tao di jay lamisaan ni kumari nga Juanang. Apo pero may nagado ti tao bakay. Di jay natingan ni kumari Juanang. Di napanak. Una pang kao. Tapos may nakasama. Kay nagado ti agaribongbong nga tao bakay. Magado ti tao. Way. Napangka. Napanak. Tapos ano tinapasama. Di nagpili akti natin bakay. Yung po yun yung lalaki. Alamang langgong. Ay, na. Kaya mamanang. Apo bakit hanggang nga lang langgungay. O di nagpili akti natin. Oh, tinagpili akti natin bakay. Napili ka. Nagkabog ka rin ti agribongbong nga Magado tao. ti tao. O di, Napangka. way. O tapos nagpili ka. Nagado tao. Tapos nga pinapasama. Nga pinakita. O di nagpili akti natin. Nagpili ka gano'n. Way. O nakita nga nagpipintas Jonathan. Kumari nga kumanak. Kinapa bakay. Nagpintal na anak man. Yung mga langgong tiko kang pumana ko manggitita. Ay, sumat bakay. O di gibanak ka. Pumana ko ta. Ay naapaw. Ay, bakay. Bore ka man. Amungan, kumari mo sang bakay. O di paawidak. O di napanak di paradaan. Di tricycle. Oh, ay naapo bakal. Nakita ni kumaring usang bakal. Usa? Ni kumari usang. Ni kumari usang nga mangutang.
Nakita mo ka. Well, Sigurado ka di kulot. di kulog ni Kumari Usang nga mangutang. Nakita. Nakita. Utang na kanya. Well, di da utang na kanyang nakita. Kadwana ni Pari Badong. Tapos, Kadwana ni Pari Badong. sigurado ka. Man, kadwana ni Pari Badong. Buray ka man naka. Sigurado ka lang daw kang nagbaga. Rinwar ka paapan di paradaan. Wan, Nakita ni Kumari Usang. ni Kumari Usang. Nga mangutang. Nga mangutang. Kadwanan ni kumpare nga badong. Kadwana ni Pari Badong ba kayo? Sigurado ka, kadwana ni Pari Badong. Ko nakita mo tapos ako ang nagkasama. Nagsakay na ti tricycle ba kayo? Paunag ti tayo barayaw. Ate malakula kaya. Amom na garudan nga chismis itibiyag ko. Basta pa iti chismis ni kanya. Biting-biting. Kurang-kurang kung naklaki. Ganun mo dijay nga nakita mo nga nagbinisong ka. Kasjay. Mau? Kung naman lalo 2024 is chismis, no more kanyang bakante. Nabayag ako nga asawa. Hindi nakam-am mo. Chismis itibiyag ko. Tao.